Ay, ito Buseng, tabi. Pare nga dyan. Nasubo ako. Ano ito Buseng? Ikaw ka lamang dyan na so oil. Oil. What oil? Lana. Lana yan, lana. So, piglalag At ulit ba tayo na eh? Ya, so piglalag sa motor. Pansin sa oil. Basta oil, taramon oil. Bakit yun yung pigkatara mo? Engine oil. Yan, iyo. Sa makina. Oo. Ayo, tama. Mga oil man sa iyo. Yan, iyo. Paano sinubog mo siya na oil? Tapos, toothpaste. So, ano baga? Toothpaste. To. Kuya, ang toothpaste. Bulkasin din eh. Ay, so pampulot sa hiraw. Bulkasin nga na yun eh. Baka may toothpaste. Sabi, toothpaste ang pangarang ito. Bulkasin. Ano ba dito Buseng? Ito. Toothbrush, baga, so pang... toothbrush. So pang linig baga sa, ano? Baka brush. Baka ang pigkatara mo. Une, Buseng. Alkay. Yan. Yan, may kasarabay na pala nuna. Yung tama manangga. Ano ba ito Buseng? Ano pa ito? Toothpaste. What? So toothpick baga ang natuturo sa budak naghihigaw. Baga. Toothpaste. Baka screw. Araw very Buseng ang pigkatara mo. Pero, tulong klase ni Buseng. Tulong klase ni. Mamili ka, may halaba, may medyo haralipot, may mas halipot. Arin yan. Iyaw, tama. Uni man ang ganso. Iyaw, toothpick. Iyaw, yun na. Igsararo. Kung may toothpick Buseng, screw ineng, pang turos. Ah. Ano pa ito subo sa kuya? Eh dali Buseng, tabi kibun pa, go! Bayagra palaan. Bayagra. Ya. Baka manin butika. So pighigot baga, pighigot sa sa pintuan baga. Bisa galing. Bisa gara. Ineng, Yan. bisa gra yan. Yo. Tama na ho. Antara ka nakilista. Yung busin. Hintahan na busin. Ya, yung pala yung Bayagra. Bayagra niya, di buking. Iyo. Kunya na ako Buseng. 1.5 million gabo. 1.5. Oo. Ising ko sa namo na. Diyan una ang 1 million. Sa customer ini. Okay, boy. Salamat, boy. 1.5 million. Eh, tinaw sa kuya 5. Anong ko ini?